3, 2, 1. Hi guys! Welcome back to Don Joffrey Channel! 1. Hi guys! Welcome back to Don Joffrey Channel! So guys, sumuna nga itong mga ingredients sa tumutuon karon. Kini, mauni ang ahos o bombay. Kiri pineapple tidbits, kiri green peas, kiri pork and beans. Of course, kiri na itong pinaka-main na ingredients which is ang marinated na pork meat. Sige, magsugod na ni o luto. So, andaan mo na ito ang kayodaan. Okay, ready na. Pihit na ito ang pan. Lahat siya. Sige, sunod. Kapigit siya naman. Sige, kayo medyo init naman ang atong pan. At ano siyang matang oil. Okay? Nagkamay oil na sakto lang panggisa na to sa ahos o sa bombay. Sakto siyang painiton ka diyo. Atong ahos. Diba, nagdali mo sa ahos. Sige, ang ahos ko pang nawan mo siso. Sige, tapos ang i-fry na to ang pagkisaw na to kalit ang ahos. Again, gusto mo tagluwag pa, hindi na tayo sasaba. Again, patong dito sa mga viewers. Kaya, naka-brown na ang atong ahos, hindi bombay na po. Onion o bombay. Okay, bombay guys, okay na to. Doon na ginagawa mo kung gamay yung mga una dapat bombay. Hindi rin ito. Saute na to ang bombay together sa atong ahos na nag-brown na. No, hindi saba ba? Discover kita bagong luwag ron. Mamahalin na ng lamig na itong maluto ron. Sige siguro na mo. Sige. Sunod na to ang marinated pork. Okay, go! Woo! Wow! Sarang dito sa marinated pork guys. Okay. Wait, kami yung sasuan. So, ito sana siyang igisal. Nagaway sa atong kasilingan ng bahin guys. Kahoy nga dito ano nakapagod ang kahoy diba? Wala tayo kahoy din makonde kung nari kasi ganyan dapat di mo titigulang ang mahal yung liga si kahoy na wala tayo kahoy lakaw siya ay o kanila na di ay anong murag lilo ko siya pero kahoy siya kahit makatong niya nagiganigtan siya yung pagulwa siya yung tatay buhat na ito na so atas na siyang takloba na itong hiwagang takloba asa naman sadyan pa ko lang kaysa balansa na ito takloban sa hiwagang taklob and 5, 4, 3, 2 so I'll magbukal o kamay para maluto nga itong meat ato siyang batangan o kamay na tubig bisag 1 cup lang of water okay alright tumot na okay pinata sa dyan takloban o kayo kadiyot mahalo lang ang atong ingredients pag sa atin kung kita tara so nakapagpag guys na matanigong sa pikas ilid wala siyang upayon guys occasionally okay yun na to occasionally sige na siyang takloban guys no kaya parang dito ito ang palutuan ng meat guys so sunod ihalo natin
itong remaining ingredients na to, okay? Alright. Sige, pwede mag-isugod ko, okay? Liban ng sabaw. Mayroon kayong babong ganit. Ito mo naman. Pili mo. Pili mo. Paabot ta guys, no? Matong buhaton ng apis at napitag sa ato ang kuan karon, sponsor karon nga Nescafe 3-in-1. Ay, 3-in-1 ba ni? Nescafe rin nga classic. Okay? No filter. Double filter kasi full flavor pag di siya guys. Nang lang inyo din sulayan guys ha. Awang. Harap na siya pagka simple na kayo siya guys ha. Tingin lang no, ang atong kuko din dapita. Ay mara siyang gisiyon, like that. Simple as that. Naman dari sa luyugon, masarap tirim siya pa nun. Naman din siyang ihuwad. Nang lang ganahan nag-US nga. Usara gid sa kabaso guys. Di mo siya tunga-tungaon, mabantungaon man. Full flavor ko na ito, inang tila ng full flavor guys. So, butay ko palihog, nakoy na mo kitihod diri. Kun agid ma'am, tutob sa kuan. Ha. Sige pa yan. Sige pa, puni pa. Kutob dari mo, kutob kabantay kaning diya sa kutob. Diha mo na siya. Okay, okay. Nawa. Yan na gid siya ma'am. Una siya akong pinaka-paboritong kape. Sunod. Di pa ma'am. Alam ka lang sa ta. May taog, may wagang. Kutsara. Oh, kutsarita dyan. Little sugar guys, no? Little sugar. Lero nga, lero. Usa ka lero pa yan. Bitaw, inanin kini guys. Kaya, nakalang ka teaspoon. So, ang atong soy. Sige, mga pinata. Sige, sagol na nato ang atong remaining ingredients guys. Kaya luto na natin kan. First, pineapple tidbits. Labil ang sauce guys. Kaya para maka-add ko na siya sa taste. Wow. Sunod, atong i-add ang green peas. Oh, karami. And then, lastly, last ingredients, pork and beans, which is, wow, saucy. Vamos a ver. Ano magsidling ko sige magpamaghot ha. Pangalan na? Ano yung finish product? Lawan na kape. Ano yung takot din ko eh? Subscribe sa mga guys, oy. Comment sa mga guys, oy. Para malipay sa taon minuto. So, thank you so much for watching. Have a great day guys. Bye bye.